Okay, magandang araw po sa inyong lahat mga boss. So dito ulit tayo sa bahay. So punta tayo mamaya sa Santa Ines project. I-update po natin yung project natin doon. Siyempre sa mga bago po lang sa ating channel, paki-subscribe na po pag hindi po kayo subscriber dito sa ating channel. Paki-like na rin po itong video natin. At paki-pindot na rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga bagong videos natin. Okay, so dito muna tayo sa bahay. Okay, so dito sa bahay. So nagtatiles na sila pati doon sa hagdan. So dito na lang yung hindi natapos. So nagkukulay na rin tayo rito. Kaya lang itong kinulay natin. So papalitan pa natin yan. Bali Teresa Orange ng Davis po yan yung nilagay natin. So medyo matingkad po yung nilagay. So papalitan po natin mga ano siguro terracotta na lang yung nilalagay natin mga boss. Terracotta ng Davis paint. Tapos dito smoke gray po yung nilagay natin dito na kulay sa Davis paint din. Tapos seal gray. Pati dito sa kabila seal gray din. Ayan no, seal gray. Tapos dito ang ikukulay na lang natin dito sa mga moldura semi-gloss ng Davis. Okay, so dito so nagpapabricate pa rin kami ng cornisa. So may order po kasi. So pakita ko mga boss bago gusto nyo mag-order para sa bahay ninyo. So marami po tayong design. So makikita nyo dun sa Maclagonilla cornices. So ilagay ko na lang dyan sa screen. So kung gusto nyo mag-order ng cornisa, ceiling rose, marami po dyan. So dito lalagyan din natin yan ng pangpakintab sa susunod na araw. So ito muna tayo. Okay, dito naman sa ito naman mga boss, nakapag tiles na sila rito. So ito na lang yung hindi pa tapos, saka yung mga zero. So dito yun na lang hindi pa tapos mga boss. So pipinis na lang. Tapos dito na mga boss, ito yung pupunta sa Bani Pangasinan project. So tapos na ito mga boss, ready to deliver na yan. Dito naman ayan yung mga cabinet. Sinukat nyo na, okay na? Pati dito sa taas? Oo. Yan, nasan yung pattern natin? Dito lang kumpare. Yung sa likod, ice cream. Dito lang sa harap. Okay, o dito. Sa gitna, tsaka sa gilid. Dito sa gitna pero yung may konti. Sige nga. Oh, malaki. Dapat punta rin. Tapos, dito sinukat nyo to? Bago kayo nagberay na doon? Oo. Yung nibiligay kong So, yung ano? maliit na yun. Okay. Ayos. So sliding ito mga boss. Sliding. Sliding. So pag ni-fix ito, mag-iba po kasi yung forma nito. Pag ipipix natin, doon mo talaga makikita yung ano, talagang eskwala niya. So naglalagay tayo ng backing. So 200 ano nito, 200 mga boss, tapos 240. So meron pa tayong ipapatong dito. May ipapatong pa din. 50 cm po yung nakapatong diyan. So inuuna lang natin ito nandito sa baba. Ayan. Okay. Ayos. Ay, punta naman tayo sa Santa Ines project mga boss. I-update natin yung project doon. Dito na tayo. Dito na tayo sa Santa Ines project. Okay, tapos na silang mag-spandrel dito mga boss. So i-update natin naman yung sa loob. So ano ko sila mga boss pina-stop ko sila magkisame dun sa loob. Dahil pinauna ko dito sa labas sa spandrel kasi may pumapasok na mga ibon, paniki, daga. So pinapasukan yung kisame nila. So ayan, tapos na sila rito sa labas. Okay na. Okay na. So, nakapag-spandrel na sila rito.
Yes, ang ganda na. Yung kulay na lang nito. Kulay sa labas. So dito tayo sa taas. Ay, sa loob. Okay, so ayan, nagtatakip pa sila. So may nagmamasilya na dun sa taas. So ang kulang na lang dito, kornisa, tapos masilya, tapos yung ceiling roof. So yun na lang kulang dito. Okay. So pakita ko na lang dyan sa screen mga boss yung 3D model nito para maintindihan natin. Okay, ganyan po. Tapos dito, so dito na ang banda. So pakita ko na lang dyan sa screen yung 3D model niya. Okay, ganyan po yung mangyayari dyan. So ito yung kitchen, dining, tapos living room, tapos hallway. Ayos. Maganda na. Okay. Dito sa mga kwarto, so ayan, nakapag-kisame na sila rito. So ano na lang, ipipinis na lang yung masilya, tapos kornisa. Tapos dito, ayan o, ganon din, kornisa na lang kulang. So dito, tingnan natin dito. So wala pa rito sa banyo. Wala pa. So may ito, CR po ito, tapos meron pa silang CR dun sa loob, sa master bedroom. Okay, tingnan nga natin. Okay na, diretso na yung linya. Maganda. Maganda ito pag natapos mga boss. Ayos. So tingnan nga natin mga nispandrilan nila. Ikutin nga natin. Ayun o. Okay na yung spandrel. So dito tayo. Okay, sa likod ayan, okay naman na. Okay na rin dito. Maganda na. So cabinet na lang. Tapos dito meron pang nook bar ditong banda. Tapos doon sa ilalim nun, PVC cladding. Tapos ito, mga cabinet. So yun pa ang wala dito. So mauna pa tong tiles bago po yung mga yun. Tapos yung TV wall design, meron din tayo dyan. Tapos meron pa tayong wall cladding dito. Tapos partition na may tubular na WPC 2x4 yung nandito banda. Okay. Okay, tara na mga boss. So i-update na lang natin ito sa susunod na araw. So ngayon, yan pa lang naman yung nagawa nila. So susunod siguro nakapagmasilya na sila, tapos baka magkukornisa na rin. Okay, tara. Let's go. Okay, so andito ulit tayo sa bahay mga boss. So yan, pinapalitan ko na ng kulay. So terracotta na yan ng Davis. Ito, ano to, yung terasa orange. So terracotta na lang ilalagay natin para hindi masyadong maliwanag tignan. So ito, may babagay yan pag naglagay na tayo ng spandrel dito. Yung ano ba yun tawag doon, yung wood grain na spandrel. So may babagay na yan. Okay, so maganda yung combination nya. So ito na lang. So meron naman na tayo para dyan, yung mga tira natin noon na pampakintab sa easy rack itong mga boss eh. Sa easy rack ko kinuha dati. Okay, so i-update naman natin dito. So dito, yun na lang ang hindi pa nalagyan ng isang tiles. Okay, so dito naman sa cabinet, ayan o,
So dito, na-assemble na yung isa. So yung sliding na lang hindi pa nilagay. So assemblein pa nila itong isa. Ayan o, dito kasi dadaan yung sliding. Dito. Yan, dito dadaan yun. So ganun din sa taas, meron din siyang daanan. Dito sa taas. Ayan o. So dalawang malaki. So 200 by 240. So meron pang nakapatong dyan na 50 cm. So ganun din doon sa kabila. So sliding, dalawang sliding, tapos yung isa, yung concealed yung gagamitin natin. 190 ko lang ito. Okay. Ayos. Laki ng cabinet. Ayos, so punta naman tayo dun sa sa dito lang sa Rizal. So meron tayong titignan na project. Okay, so ito yung bahay na pinasyalan natin nung nakaraan. So hindi lang pala cabinet yung papagawa rito, pati yung ceiling, tapos yung cabinet nila, yung mga closet pala dun sa CR, naka-separate pala. Akala ko nandun sa kwarto. So tingnan natin ulit mga boss. So yung last na pupunta tayo rito, ayun, hindi pa pala natapos. So ito pa pala, susukatin pa natin ito. Hindi ko pa nasukat to. So punta muna natin dun sa taas. Okay, so ito yung papagawa. Cabinet dyan. Tapos dito pa daw. So meron pa daw rito. Kung ano itsura daw dito, ganun din daw yung sa taas. So medyo malaki-laki. Okay, tapos dito sa baba may kwarto. So ayan, tapos may sariling CR. Okay. Tapos punta tayo dun sa taas. So ito, papalitan na ng kisame ito. So plywood. Tapos ito yung sa may hagdanan. So may kisame na ito mga boss. So papalitan na natin. So yung ibang kisame niya, nabakbak na. Hindi kinaya yung init. Ito yung family room. Tapos ito naman yung isang room. Ayan o, may CR din siya. Ayan. Tapos dito yung closet. Dito ilalagay yung closet. So tingnan niyo yung mga kisame. Ayan o, nagbakbak na. Hindi kinaya yung init. Nilak mo rin, boss. Ha? Nilak mo rin. Eh, buksan nyo. Kasi hindi natin masusukat yung ano niya. Masyado kong excited. Okay, so dito. Ayan mga boss, papalitan din natin to. So may room 3 pa. Hey! Susi, kwarto Okay. number 1 ka dyan. So ito yung isang kwarto mga boss. So maluwang-luwang. So papalitan din daw yung kisame na ito. Tapos dito yung closet. So dito ba walk yung closet niya. Ayan o, maluwang-luwang. So kailangan natin makausap si Sir para ano yung detalye. Okay. Pakitawagan si Sir para makausap namin kung anong gagawin dyan sa mga closet. Kasi sukatin muna natin itong sa garahe. 1 hour later. Okay, so na-drawing na natin yung yung actual nitong bahay. So design na lang gagawin natin. So dito sa baba, so binuksan namin kanina. So ayan, may anay na. Ayun o. Puro anay na. So talagang papalitan na to. So may anay na rin pati doon, may anay na rin doon. Pati itong breaker mayroon na rin daw. So lagi na daw silang nag-spray dito. Kaya lang lagi daw mayroon. So yun ang isang problema nila rito. Okay, kausapin na lang natin sila Cesar kung ipapatuloy niya tong project, tong bahay niya. So tara. So siyempre tingnan muna natin kung sigurado siya magpapagawa bago natin gawin yung 3D model, yung 3D animation. Mahirap na kasi kung
gagawin mo tapos di naman pala sigurado, sayang yung oras natin. Okay, so tara. Sige, gawin.